Okay, paano nga ba natin ginawa ang design na to sa ating MS Word para sa ating t-shirt? So, una, open lang natin yung MS Word natin, ang blank document. So, gawin nating landscape. Yan, gawin nating narrow yung margin para ma-occupy natin ang buong space ng ating blank document. So, dito tayo ngayon magde-design ng ating t-shirt. Mag-i-insert muna tayo ng text. Lalagay tayo ng text box. Ayan. Ayan. Ang gagawin nating sample yung pinakita ko sa inyo kanina na design natin ng t-shirt. So, ilagay lang natin yung text. So, MCA, Manila. Then, sa shape format, i-shape no fill na lang natin. Then, no outline. Ayan, yun sa ating text box. Ayan, then palakihan natin yung text sa home. Ayan. So, i-center natin. Ayan, hanap tayo ng medyo solid na font. Yung itong Futura black. Ayan. Para mas mariread at mas madali sa silk screen. Ayan. Okay, next, i-duplicate lang natin to, Control D. Dahil MCA Manila is my home, ang gagawin natin, i-type natin dito ang is my. Ayan. So, iibahin naman natin siya ng font. Ang font po kasi na ginamit ko sa is my is Adinda. So, ilagay natin dito Adinda font. So, depende po sa inyo yan kung anong gusto nyong gawin. So, dahil sa layout ko, ito ang aking ginamit. Ayan, medyo palakihan natin. Ayan, adjust lang natin. Tansyahin natin kung tama na ba yung size niya. So, adjust natin yung text box. Ayan. Then, para magkaroon ng lines, punta tayo sa Insert tab, Shape. Ayan, lalagay tayo ng lines. 2 lines dito sa magkabilang side ng ismay. So, gawin nating black yung fill ng shape. Then, fill lang natin. Ayan. Then, duplicate lang natin, Control D. Medyo palakihan natin yung isa. Paliitan natin to, then medyo palakihan natin itong isa. Ayan. Then, Control D ulit, duplicate natin sa kabila. Control D sa keyboard. Select lang natin tong dalawa. Then, Control D. Para parehong-pareho ang size niya. Ayan. Okay, para magkaroon naman tayo ng home clip art na to, so kukuha lang tayo sa Google ng home clip art. PNG type ang kukunin natin. Ayan. Ayan, hanap tayo ng icon ng home. Make sure na black ang mapipili natin kasi silk screen ang gagawin natin. Ayan, ito. Save as lang natin. So, ayan. Ito na yung sinave natin na clip art ng home. Copy lang natin. Control C. Or right click, copy, then paste natin sa ating ginagawang design. So, ito na yon. So, behind text lang natin. Right click, then behind text. Ayan. Ito kasing clip art ng home, siya ang gagawin nating pinakang letter H. Then, mag-insert tayo ng O, M, E. So, letter O muna para
magawa nating design na dikit-dikit yung numbers. So, sa text box, gagawa muna tayo ng letter O. Ayan. So, palakihan lang natin. Then, piliin natin yung Trajan Pro na font. Palakihin lang natin yan. So, ito kasi yung gagawin natin. So, tingnan natin. Ayan. Adjust lang natin yung text box para makuha natin yung tamang size. Ayan. Ayan. Then, Control D, duplicate ulit para pareho ng size yung ating ginagawa. Then, lagay natin dito. Type natin M. Then, letter E. Duplicate ulit natin to para magkaroon tayo ulit ng another text box. Control D. Then, lagay natin E. Letter E. Ayan. So, kaya may mga text box yan. So, para maging dikit-dikit yung letters. Pag tuloy-tuloy kasi, nagkaka-separate sila. Ayan. Adjust lang natin. Then, pag okay na, so, ayan. So, okay na ang ating design. Pwede na natin itong i-print para magawa na ang silk screen. Ngayon, ipiprint na natin. Control P lang, then print. Make sure naka-high at yung color natin is black na black. Ayan, printing na siya. Ayan, so lumalabas na ang ating nilayout na t-shirt design. So, ito ang mangyayari dyan pag naitatak na natin sa ating t-shirt. Ito ang ating silk screen. Ayan. I-demo ko lang sa inyo paano magtatak. Hindi naman kasi ako nagtatak niyan. Ayan. Then, ito na ang ating t-shirt. Ayan.